Yun mga kabili, naligaw tayo. Ligay tayo. Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. Makulay na buhay mga kabeli. Good morning mga kabeli. On the way tayo sa Luis, Pampanga. So ano to, food feeding. So mamimigay tayo ng pansit. Ayan. Good morning mga kabeli. Sa Luis. Sa Luis, Pampanga mga kabeli. So first time natin mag-set dito sa San Luis, Pampanga ng food feeding. Ayos. Ganyan po yung elementary ni San Juan. Thank you po. Yan lang mismo ng elementary. High school yan. High school lang. Walang lang. Eh, lili kay sir na eh. Hindi, diretso ka na kabila. So itong dapat yan din Sir, kaya tayo pala balapit yung Pipa Bangkete. Hindi ako kay Single. Kahit ako kay Single. Diretso niya kaya ito.
magluto ka pa. Naligaw mga kabeli, naligaw tayo. Niligaw tayo ni Waze. Thank you. Yun mga kabili, naligaw tayo. Nigay tayo. Mga kabeli, nandito na tayo sa San Juan Elementary School. So mga kabeli, yan hindi lang pala kami ang mga naligaw. Pati yung mga bisitang engineer yan, naligaw din po. Pasensya na po. Yan, talagang minsan nangyayari po yung ganito. So dapat kailangan alas 8:30 nandito na tayo. So nakarating tayo 9:30 na. So isang oras pinaikot kami ni Waze. Yeah. Ganun talaga. So sabi nga nung mga sumalubong sa amin, hindi lang daw kami ang naligaw, pati sila. So nakarating sila ng ng San Luis. Saan ba yun? Poy? Saan yun San Luis. Ano ba to? San Juan, San Luis to, di ba? San Juan, San Luis to. Tapos yung isang pinuntahan natin. Basta Benny, nakarating kami sa kabilang bayan. Hindi sa... Ito dapat talaga San Luis ang setup natin. Saan yun, Paul? Yeah. San Juan, San Simon. Yun, San Juan, San Simon kami dinala ni Waze. Kaya almost may kulang-kulang isang oras tayo. Kaya okay lang daw sabi nila kasi tanggap naman nila, hindi lang naman tayo naligaw, kasama din sila. So ayan o, mga nakakaya tuloy, ang dami naghihintay sa atin. Punta po mga aksidente lang. Pakilaway lang po rin ang anak lang. Kita po nga tsuket ang baboy, punta po mga kaila. Mga nagpagla po rin. So mga Beli, yung mga sponsor dito, grupo ng engineer, kung natatandaan nyo yung dating feeding din natin, sila din po yun. Sa ano naman po tayo, Magalang Pampanga. Pakisabi po, retang anak, ninurod po retang Becky. Anak-retang tsuket ang baboy. So in 30 minutes, lulutuin natin yun, pang 150 na bata. So pansit tayo mga Beli, food feeding. So ayan, welcome Philippine Institute of Civil Engineer, PICE, to our Brigada Eskwela 2022. Sir, Maya Pabak. Palagay na. Start na ako. Hello po. Pasensya na po, na-late kami. Linigaw po kami ni Waze. Kayo po yung mga teacher dito. Ayan. Saan po namin yung Morning po. YouTube nyo? Opo. Ay, ang dagdag sa followers nyo. Thank you po. Dagdag sa followers. Kabeli. Ano yung kabeli? Opo, yan. Chef A Vlogs. So, yan talaga ang mission namin, magpakain ng mga bata. Maraming salamat. Thank you po. Opo. Ako mga kabeli. Iwan po alas sa piyasa. O yan mga kabeli. So, Beli, shoutout lang natin ang sponsor natin. So, shoutout kay Tito Uncle Mitch. Shoutout po, Uncle Mitch. Yun, thank you, thank you. Yun. May kikiam tayong dala. Bumili akong kikiam. Lagyan natin kikiam para mas masarap. Yeah, sige, game. Hoy, 30 minutes. Kailangan luto na. Magpapak na tayo. Opo, sige. Yun. Kaya yan. Blender mo na lang yan para mabilis. Magiging ano? Ha? Liver spread. Liver spread. Kaya mabili, start na tayo. So nakakayaman sa mga engineer na kasama natin. Pero kailangan natin gawin yung best natin. Hello po. Yan. Thank you po. Sino po yung madam principal natin? Ay, sorry po ma'am. Kamusta po kayo? Yan. Mabuti po, mabuti. Yan. Salamat po. Yan. Salamat po sa inyo. Yan. Kaya Uncle Mitch po.
Si Uncle Mitch po yung nag-provide ng food natin. Uncle Mitch. Mitch. Opo. Yan, thank you, Thank you po, Uncle Mitch. Saka kay Ate Jo and Kuya Riz, sila po yung contact ko doon. Thank you po sa inyong lahat. Marami pong matutulungan po ang inyong donation. Ma'am, ano po, anong name po nila? Roselia Luluk. Ayan, Ma'am Rosel. Okay, thank you po. Start na tayo, 30 minutes po. Ano na Pero tayo? ang ano po dito, yung aking master teacher. Ayan, master. Siya po ang siya po ang may kakilala. Hello, kamusta po? Siya po ang aking master teacher. Anong name po, ma'am? Lourdes Kaliwag po. Nardas Kaliwag. Shout out po sa inyo. Thank you po. Ayan, ma'am, sana magustuhan nyo yung feeding natin ngayon. Thank you. At least po, makikita pa yung Opo, pag-prepare. actual ano po kami talaga, kahit saan po kami. Thank you, Thank you. so much. 30 minutes, ma'am. Okay na tayo. Okay, mga beli, in 30 minutes, kailangan naka-ready na tayo. Game. Okay, mga beli, ito yung mga bata. So, yan. Nainip ba kayo? Hello. Lakas ng energy. Jampol, ikaw na lang. Nainip ka ba? Hindi po! Okay, game. Poy, tara na. Bawang sibuyas natin. Ready na natin. Okay, mga beli, start na tayo. Parang balong, okay ka na? Okay na po. Game na, mga kabeli. Yeah, boy. Yeah, man. Cooking oil. So, igisa na natin yung ano natin. So, separate to. Mamaya i-mix na lang natin. Bawang. Parang balong, lagay mo yung ano. Ano yan? Sibuyas, mga kabeli. Yeah, boy. Ayos sa Felix. So, si Balong. Yan, matagal ko po yung nakasama. Yan, gaya na sinasabi ko. Start kami ng elementary yan hanggang sa lumaki kami. Magkaibigan po kami yan. Walang po hindi lumaki, ma. So, hindi siya lumaki, mga Felix. Lagay mo na yung ano natin, chicken breast, chicken liver. Chicken breast, mga kabeli. Chicken breast. Chicken liver to. Liver. Oh, chicken liver. Chicken liver. Mga kabeli. Takap, man, takap. Ayan mga beli, no, seasoning. Black pepper. Mga beli, 5 minutes, itayin natin, tapos kulay na tayo. Okay, after 5 minutes, balik tayo. Ay mga beli, okay na yung ano natin, sosog. Anong balong, lagay na natin kulay. Ano mo na? Yung kikam. So mga beli, maglalagay tayo kikam. Yan, gamon natin. Para may konting lasa lang. Hindi kakaibang lasa nga. Okay, sunod, ano yan? Bago beans. Baguio beans. Galing maghiwa talaga ni Adam. So, sisig. Carrots. Next, carrots, mga kabeli. Try natin ko lang yung carrots. Simimix ito mamaya sa panset, mga beli. Celery, kalahati lang. So, mga beli, celery, kalahati. So, ilalagay din natin mamaya sa pinaka-noodles ng panset natin. Pare. Abot mo ba? Yes. Repolyo, mga So, kabeli. kalahati lang din. Okay. Pare, konti pang ano. Okay, okay mga beli, okay na itong ating gulay. So ito, itatopping or imimix na natin mamaya pag mag-packaging na tayo. Okay, sa noodles na tayo mga beli. Ganda ng tapayo, okay.
maglalagay na tayo ng tubig. At so mga beli, dahil nagmamadali si John Paul, titimplahan ko na to. Chicken cubes. Lahat, tansya-tansya na yan mga beli. Shrimp cubes. Lock na natin. Pantalong. Nor seasoning, aray. Black pepper. Soy sauce. Mama Abeli, si kumare ko. Mama Sitas. So ito, hintay lang natin kumulo, tapos lalagay na natin yung noodle. So isang bote mga beli, para sa ilang kilo to boy? 8? So 8 kilos na biyon. Eh mga beli, balikan natin, hintay lang natin kumuluto, tapos yun na, final na, 5 minutes. Hello mga kabeli. Hello. Mga beli, noodles na. Mas pa ba noodles? Pancit. Pancit na mga beli. Bihon. Apaw. Sige. Lagi tayo kan? Tatagal nga nito. Mga beli, magdadalawang set na lang tayo. Hindi kakasya. Sige pa, ilan mo dito. Okay. Mga beli, ito lang natin matuyo to, tapos okay na. Packaging na. Mga beli, okay yung pansit natin. Ayan na. Ayan na. Paano? Pansit natin. So mga beli, titikman na ni Parin Balong. Pare, tinidor. Mga beli yung pansit, pag kumapit na sa ilalim to, okay na. Mga kabeli, titingman ko na po. Panginit. Grabe. Oh boy, yata suyo pa yun. Pare, malambot yung noodles. Hello po. Gusto po, like and subscribe. Good. Kaya Beli, start na tayo, magpapackaging para yung mga bata makakain na. Nainip na yung mga bata. Ayos. Tol, dyan yung tanong eh. Like and subscribe. Bawi na. Hindi ko bayad ng balang. Mga Beli, second set na tayo sa pansit. Okay na rin. Mga Beli, start na tayo. So pwede na tayo mamigay sa mga bata na nandito. Tapos yan yung sobra.
dinalagay namin sa ganito. So provide nila, sir. So nag-provide ng styro yun na dito sa school. Kung sino yung yan, shoutout po Ate Jo and Kuya Mitch. Shoutout po, Ate Jo, Kuya Mitch. Second batch. Yan. Ma'am, siguro pwede na tayo mag-start. Opo, para makakain na yung mga bata. Ewan ko po kila engineer kung paano po. So ito mga Beli, nasa kanila kung gusto nilang iuwi. So pwede rin silang kumain dito. Tapos yan, sa bahay na nila kainin. Pero sobra-sobra itong inanda natin pansit para sa mga feeding dito. Estimate ko rito nasa 100 lang po yung mga bata, saka yung matanda. Kaya sobra-sobra po yan. Dinadamihan ko na po para... Yan, dinadagdagan na ni Kabeli Japoy. Po, kanina pa parang mga share daw. Ano masasabi nyo? Magbabagyo ang Team Kabeli oh. Kaya po, excited po. Happy birthday po, Tita Bless, in advance. Advance. Pag in-upload natin to, late na. Yan, happy birthday, Mami. So, yan sabi nga nila, bless and less Angelo. Tama ba yan, Ga? Tama po, tama po yun. Yan. Tama po. Sip-sip. Tulong mo kayo, no? Kay Bakang Balok. Mapambalong, ano bang ano? Tama ba yan? Angelo and less bless. Oh, yun ang pinakamagandang... tawag dito? Ano? Ang magandang ginawa mo. Pinamagandang title na narinig sa buong bansa. Kaya mga Beli, start na tayo. Nandito na po yung grupo ng mga engineer. Ayan. Mga civil engineer. Ayan Peace Pampanga Chapter Community Outreach Program. Yun boys baka naman. Tito, okay na? Pwede na? Start na tayo? Okay mga Beli, mag-start na. Game! Patahan lang yung stand ko ba itong slide? Hello po. Anak po following tapos po yung parents ko. Pakilala lang ulit ang hello po. Wait po. Byline tama po. Byline. Magkain ko pa. Balik pa lang. Balik muna kayo. Balik muna. Balik. Ito muna first line na to. Dito muna. Para wag tayong Upo muna kayo. Okay, ito po nga is the view. Punta po natin itang school supplies. Yan po. Gini po, basta lahat ng nandito. Second line. Parent po ang kukuha dun sa start. You know? Kayo. Dito ka dito. Dito ka sa likod. Ayan. Sila muna. Para hindi magulo. Sige, punta na doon pagka upo na mo. Oh, you say thank you, ha? Oh. Say thank you, Kuya Mitch. Ayan. Pakisabi, thank you, Kuya Mitch. Sa birthday nyo, hindi ka natin si Kabeli. Opo. Pwede ka Kabeli. Next. Next.
Okay. Huwag nininin eh. Magbalikan mo yung mayaya yun. Ay, amita. Ay, kababami. Hello po, we would like to acknowledge the presence of the representative of Boysen. Thank you po and welcome to San Juan Elementary School. Please po. Ayan. Ay, kuha din mo. Ano? Ay, thank you po. Welcome po. Thank you po. Thank you. Okay, sige po. Thank you po. Kuha. Diyan po kayo dito. Kuha. Doon na. Thank you kami sa camera. Thank you po. Ina po ba? Parents daw po. Celebrate parents sa Matyagang Melenaya. That is the price of being patient. Ay, hindi ko po pala yung po yan. Masok kayo niya ako po kasi kaya ganyan. Ganun mesa. Dancing po. Thank you, Mitch. Kuya. Uncle pala, uncle. Ayan. Kasi ano po, may like kami. May like po kayo. Thank you, Uncle Mitch. Sabihan niya po na ba? Madam, papicture Ay, ko pa wow, ang Ayan na po ang Boysen. Ay, Papicture ko pa ka. woo! Thank you so much! Sa saya ng San Juan Elementary School. Ano po, papicture pa po. Ay, dapat makabuo. Yan, donation from Boysen. Babanda natin dito pag ano. Yan. Ayan. Thank you, Boysen! Thank you. So, yan. Boysen, baka naman. Nag-sponsor. Yan.
Tuwa mga Beli, yung Boysen nagisali sa atin sa feeding natin. Yan. Thank you po, thank you. Yan. Ayan, Uncle Mitch. Yan, thank you. Ate Jo and Kuya Riz. Yan. Sila naman. Opo. Yan, so pasalamat po tayo. Pasensya na po sa paghihintay. Teachers and the teachers, kung may nanakaw ka rin, magpa-thank you kayo ang Uncle Mitch. Ayan. Thank you. Alana? Hoy. Aro? Umasya ba? Opo. Thank you po. So yan mga Beli, tapos na tayo. Yan, shoutout po kay Uncle Mitch, saka kay Tita Melda Musni. Musni. Yan, happy birthday po tita. Ingat po. So yan, likpitan time na yung mga kabeli natin mga Beli. So time check tayo, 10:30 ng umaga. Yan. So, na late man, at least mabol. So ito kasi lugar ng San Juan, medyo liblib na po. Medyo mahaba yung looban, kaya siguro hindi nakukuha ni Waze. Yan. Pero at least nakarating tayo ng maayos at payapa. Okay?